Pastor Reeds. Pagpalain po tayong lubos ng ating buhay na Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kumuha na po kayo ng Biblia, maminamahal, papel at ballpen. Yung ating pong mga beloved children's choir, wag na pong pagala-gala. Dito na po sa harapan, may mga upuan po dito na dapat nating upuan upang kayo po ay higit na maunawaan ang mga salita ng Mahal na Panginoon. Tayo pong lahat ay tumayo. Lahat ay inihiling kong tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dahil itong pinagpalang mangaral, ito po ating beloved preacher, Brother Juben Ferrer. Palakpakan natin ng malakas ang ating Mahal na Panginoon. Lahat po malakpak ng malakas sa ating Mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalain, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamalapayan. Maraming salamat po sa kalakasan at taglay po namin sa mga oras sa buhay na bumula sa iyo. At sa pagkatang binibigay mo po sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw at malapayan. Bawa po lahat sa panalangin ng aming iginagalang at minimaribang lista, World Estrada Almeida. Ayon po mga minamal na mga manggagawa, humihingi kami ng kapatawaran sa mo kami nasumpuan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa aming Panginoon. Huwag mo nating naman nagpagkasala kundi ang puso nagsisis sa oras na ito. At sa pag-aaral mga salita, lingay sa aming salita, patabalingkod sa gana, wala magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo dalawang papapalang espiritual sa aming mga kapatid sa takong ito, lalo po mga beloved visitors at aming beloved listeners. Pagpalain po kami lahat, mga Panginoon, at sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, we come to cast out in the mighty of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo mga minamahal at ating pong pag-aralan ang salita ng ating mahal na Panginoon. Huwag po lahat sa kapintutan ng ating pong beloved ordained preacher. Ako bumabati ng isang magandang hapon mga minamahal sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hindi dapat kinakatawaran ng pagpalakpak. Amen? Sapagkat ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At mag-isa ating mga beloved viewers at buong Facebook live streaming, kayo po ay aming pong welcome sa ating pong banal na gawain sa linggong ito. Buong araw, mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at ito, San Carlos City, Pangasinan. Ito pinangunahan po natin po iginagalang at minamalibang lista, Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Saan po kayo naroon ngayon? Ano po inyong kalagayan? Huwag po kayong mag-alala. Kayang-kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And we give due honor and respect sa ating Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Huwag niyo akong tutulugan, mga minamahal. Amen. Amen. At talagang dapat ang mga anak ng Diyos should be responsive. At bawat ginagawa natin pagpupuri, mga minamahal, dapat hindi natutulog, hindi palutay-lutay ang mga anak ng Diyos. Dapat when it comes to worship, sabi nga, with all our might, diba? With all our strength, dapat magpuri ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ating pong basahin, mga minamahal, ang ating pong unang talata dito sa aklat ng Hebro. Ang kabanata ay 12, talatay 1. Tagalog muna, and then after that, followed by an English version. Amen. Amen. Dito po sa aklat ng Hebreyong, kabanata 12, ang talatay 1, kaya't iyamang nakukubkub tayo ng makapal na bilang ng mga saksi, itabi namang walang liwag ang bawat pasan, at ang pagkakasalang pumipigil sa atin, at ating takbuhing may pagtitiis, ang takbuhing inilagay sa harapan natin. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi dito sa English, mga minamahal, wherefore, seeing we also are compassed about with so great cloud of witnesses, let us lay aside every weight
and the sin which that so easily beset us, and let us run with patience the race that is set before us. Ating pong pamagatan ng ating pong pag-aaralan, mga minamahal, God-centered racing. Napakahalaga yung mga salitang yan, mga minamahal, sapagkat ang ginamit dito, mga minamahal, na salita is about racing. Pag sinabing racing, mga minamahal, o takbuhin, mga minamahal, hindi ibig sabihin, nilulutay-lutay ito, mga minamahal, na ibinigay sa atin na takbuhin. Amen. Dapat minamadali at hindi po pwedeng madalas ang pahinga ng mga anak ng Diyos. Dapat ang mga anak ng Diyos ay ang minsana ng pahinga doon na lang, sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Alam po niyo, mga minamahal, lahat na may pangarap sa buhay, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Totoo po yan, mga minamahal. We have our dreams, personal dreams. At ang nangyayari, mga minamahal, kapag hindi natin ito naabot, mga minamahal, or other way around happen, nakakaroon dahilan para tayo ma-depress. Tayo, mga minamahal, ay malulungkutin. Tayo po, mga minamahal, ay mayroon tayong mga tinatawag na, di ba, sometimes nanlulupay-pay tayo. Pag dumarating ang problema, mga minamahal, seems parang nakikita natin, parang losing na tayo, natatalo na tayo. Amen. Kung minsan tinitingnan natin yung ilan, mga minamahal, ako, linggo pa lang, gising na ako para dadalo. Yung kapitbahay ko, di naman nagpipuri, pero masarap ang pagkain. Amen? These are the things na akala natin, mga minamahal, na kapag ating itinuon yung ating pong mga paningin, kapag ang tinignan natin ay yung mga katitisuran, kapag ang tinignan natin ay yung mga depression, ang pag tinignan natin mga problema, pag tinignan natin yung mga bakit, yan ang dahilan kung bakit nakakaramdam tayo ng takot sa ating buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit tayo may mga disappointments, mayroon tayong mga doubts sa salita at pangako ng ating mahal na Panginoon. Dahilan kung bakit tayo, mga minamahal, ay lupaypay sa ating pumakanya-kanyang pananampalataya. Amen. Dumating ka dito kanina pa, mga minamahal, ni magpalpak, hindi mo magawa. Pag sinabi ng testimony leader, palakpakan, hindi natin magyawang palakpakan. Talagang napakabigat ng kamay. Bakit? Ang tinitignan natin, yung problema, disappointments, takot sa buhay, at baka hindi ko kaya ito. Nandun parati ang mga doubts nating ating buhay. Pero pagkatanda natin, mga minamahal, bago natin balikan yung ating unang talata, atin po nga munang basahin itong Jeremiah chapter 29 verse 11. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Jeremias, Kapitulo 29, ang talata po ay 11. Ganun po Amen. sabi, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ito po, mga minamahal, ay klaradong-klarado sa atin at alam na natin, mga minamahal. Pero paano, bakit mo sinama yan, Brother Joben? Kung titignan niyo yung ating unang talata, ang sabi dun sa verse, sabi diyan, let us run with patience the race that is set before us. Ating takbuhin ang takbuhin inilagay sa atin. Prepared for us. Unang-unang dapat natin pag-isipan dito, mga minamahal, ang bawat isang anak ng Diyos ay mayroong nakadesenyong takbuhin na ibinigay sa kanya ng ating mahal na Panginoon. Ang takbuhin ni brother, ni sister, hindi ko pareho ng takbuhin. Kaya ang ilan, nakita niyo, mga minamahal, grabing pag dinaranas na pagsubok. Si sister hindi naman. Si brother, grabe naman pinagpala. Si brother, hindi naman. Amen? Iba-iba, mga minamahal. Si brother na agang nakakilala, si sister ngayon lang nakakilala. Pero grabe ang pagdama ng banal na presensya. Si brother unti-unti bumababa. Iba-iba ang takbuhin na inilagay sa atin ng ating mahal na Panginoon. Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, isang bagay ang dapat natin makita, mga minamahal, that the track is set
already. The design is done from the start to finish. Ang bawat tinawag ng ating mahal na Panginoon, nakadesenyo na base sa purpose ng Diyos sa iyo. Kung nakikita niyo mga minamahal, sino ang mga tinawag na grabing ibinibigay ang kanilang buhay sa mahal na Panginoon? Iniwanan ng kanilang pamilya, naging manggagawa, naging mga awit, naging instrumentalist, naging nagpapagamit despite all the trials in lives, nandun pa rin patuloy na nagpapagamit. Despite all the heartaches na meron siya nararamdaman, tuloy pa rin ang paggamit. Sila yung mga taong dumaan sa grabing pagsubok sa buhay. Sila yung mga taong almost they lost their lives. Na wala na talagang pag-asa, maging ang kanilang kaibigan, ang kanilang mga magulang, mga kamag-anak, maging ang pera na hawak nilang kayamanan, maging ang network and friends na kailangan nila, kilala nila mga minamahal, walang magawa pag ikaw ay tinamaan ng cancer, kapag ikaw ay tinamaan ng COVID-19, pag ikaw na problematic, mababaliw ka na, iiwanan ka na mga yan. Pero nung lumapit ka sa mahal na Panginoon, kinabagan ka ng mahal na Panginoon, binalik ka muli ng ating mahal na Panginoon. Palapalan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi tayo lahat dumaan sa ganong grabing pagsubok. Pero kapag grabing pagsubok ang pinagdaanan mo, siguraduhin mo kapatid, na ang sigurado niya sa dulo niyan, mas mabigat ang responsibilidad na purpose na ibinigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ito yung mga tao, mga minamahal, na despite doubtful na sila sa nangyayari, ang kanilang anak, mamamatay na, o sila mga minamahal, mamamatay na, ayaw pa rin bumitaw. Bakit? Yung karamdaman ko sa puso, pinagaling ng Diyos, yan lang pa kaya. Amen? Amen? Yung mababaliw na sila mga minamahal, ayaw pa rin bumitaw. Bakit? Si sister nga, narinig ko, tinatakwil na ng mga mahal niya sa buhay, ayaw na siyang lapitan, nakakrinig lang sa radio program, tumanggap sa mahal na Panginoon, ngayon kasama namin pinagaling ng mahal na Panginoon. Palawakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Take note, Jeremiah chapter 29 verse 11, ang sabi niya, for I know the thoughts that I think toward each and every one of us. Amen? Alam ng Diyos ang kanyang pag-iisip para sa bawat isa sa atin. Hindi in group, kundi bawat isang tinawag na mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, I called you by your name. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi niya sinabing, tinawag ko lahat ng mga pamilyang Perer. Hindi. Tinawag ka isa-isa sa iyong pangalan. Hindi sabay-sabay. Bakit? Because there is a purpose of God. At ang sabi niya, for I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thought of peace and not evil. Pag-iisip na ikaw ay mapapabuti at hindi ka mapapasama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Walang Kristiyano na nung tinawag siya, mga minamahal, na pasama ang kanyang buhay. Amen. Walang Kristiyano, mga minamahal, nung siya'y naglingkod sa mahal na Panginoon, masasabi niya, ay ano ba itong buhay ko na ito? Napahamak tuloy ako. Karanasan sa bawat sa atin, mga minamahal, dati magulong buhay, inayos sa mahal na Panginoon. Dati may karamdaman, pinagaling. Dati natin mababaloy na pinagaling. Dati natin puno ng utang, pero ngayon pinasagano na mahal na Panginoon. Dati natin black sheep, binago na mahal na Panginoon. Dati natin walang kwenta sa lahat ng komunidad. Pero ngayon, kapag may problema, nilalapitan ng mga tao. Palaban mo natin ang ating mahal na Panginoon. Napabuti. Bakit? The plan of God is not for evil. Hindi para ikaw ay mapahamak, kundi ikaw ay mapaganda yung buhay. Amen? Kaya nga mga minamahal, sabi diyan, thoughts not to harm you, but to prosper you. Amen. Amen. Lahat muna nang hindi inaantok, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Etong mabigat sa bandang dulo, mga minamahal, sabi diyan, to give you an end or unexpected end. Nakita niyo yung word na expected? Amen? Pag sinabing expected, done. Bawat isa sa atin mayroon ng plano ang Diyos. Kung ikaw ay pinili na mahal na Panginoon, pupunta ka doon sa kalangitan. Malaman mo natin ang ating mahal na Panginoon.
Kaya huwag mong sabihin, mga minamahal, ay naku, ako ay makasalanan. Ako lang hintayin ko na lang na maubos ang aking kasalanan. Saka na lang ako lalapit sa Diyos. Kailan mangyayari yan? Amen? Because ang paglapit sa Diyos at papunta sa langit ay hindi natin kayang sa ating sarili lamang. Kailangan natin si Jesus. Kaya nga mayroong Kristong napako sa krus. Dahil kung sana kaya na natin magkaroon ng kaligtasan sa ating sarili lamang, sa pagpapakabait, sa kung anong gusto natin gawin na masasabi natin righteousness, hindi na kailangan dapat si Jesus na babayubay sa krus magkatawang tao. Pero bakit kailangan ang magkatawang tao ang Diyos at mabayubay sa krus ng Kalbaryo, mamatay para sa iyo at para sa akin? Sapagkat hindi natin kayang iligtas ang ating sarili. Kailangan natin si Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang tanong, mga minamahal, what shall we do to continue running our set race? Anong dapat natin gawin? Brother, habang papalayo ako, tumatagal ang aking paglilingkod sa Diyos, ang daming problema eh. Brother, ang daming tina-challenge ako parati eh. Masaya naman ako, pero maya-maya may dumarating na problema. Yung anak ko, yung mahal ko sa buhay, yung mga kaibigan ko, talagang grabe ang ginagawa nila sa akin. What shall we do in facing the hurdles, distraction, problems, tears, fears of our lives as we run our race? Habang tayo tumatakbo sa ating takbuhin, anong gagawin mo kapag dumating sa iyo ang ikaw ay lumuluha na, ikaw ay natatakot na, ikaw may distraction na nangyayari sa iyong buhay? Anong gagawin mo para makapagpatuloy ka at tapusin mo ang takbuhing ibinigay sa atin ng ating mahal na Panginoon? The third thing is, what shall we do when our personal dreams hindering us to run our race set before us? Mahal na Panginoon, gusto kong maging inhinyero, pero ang panawagan sa iyo, katawagan mo, maging manggagawa. Mahal na Panginoon, huwag na muna yung manggagawa na yan. Mahirapan ako dyan. Ito, inhinyero gusto ko. Amen? Sometimes, I'm not saying masamang mag-aral. Amen? Pero pakatandaan niyo mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia at parating sinasabi sa atin mga minamahal, ang kalooban ng Diyos ang siyang mangyayari. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dito, Aklat ng Kawikaan, Kabanata 19, Talata 21. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng mga Kawikaan, Kabanata 19, talata po ay 21. Ito pong nakasulat. May maraming katha sa puso ng tao, ngunit ang payo ng Panginoon ay siyang tatayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Alam niyo kung bakit bumabagal? Nakita niyo yung unang word na ating nabasa. Ang sabi diyan, wherefore saying, we also are compassed about the great crowd. Let us lay aside every weight. Nakita niyo yan? Yung talata na yan, yung Hebrew 12 verse 1. And the sin which that easily beset us. Yung nagpapabagal sa ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ang sabi ng talata, mga minamahal, itabi mo na muna yan. Amen. Anong gagawin mo, mga minamahal? Kapag tandaan po natin, mga minamahal, kapag tayo po, mga minamahal, ay pinili na mahal na Panginoon, sometimes, we go our own track. Ito yung sabi naman, gawin mo na ito. Diretso ka lang, anak. Gusto ko dito. Mag-rest muna, kaliwat kanan. Amen? At yan ang dahilan kung bakit nagpapabagal sa atin, mga minamahal. Ito yung mga tinatawag nating our own decision. Hindi godly decision. Amen? Ang mga bagay na ito, yung ating nagagawang pagkakasala from time to time. At ang pangatlo, mga minamahal, yung ating mga worldly desires that we enjoy. Dalawa kapatid, ng linggo, mamaya may disco, mag-beach na lang kami. Worldly desires. Amen? Yun ang dahilan kung bakit ang isang tinawag ng Diyos, instead na dire-diretso sana, kinakailangan tumigil at kinakailangan gawin ito at mga kanya-kanyang gustong gawin sa kanyang buhay. Pero pagkatandaan po natin, mga minamahal, sabi nga ng talata, lahat ng bagay, maaring dami mong gustong isipin at gawin sa iyong buhay,
pero ang kalooban ng Diyos ang masusunod. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gustong masunod ang kalooban ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Hindi lahat magpi-praise the Lord. Sasabihin nila, paano ang kalooban ko? Paano yung alam kong ito'y makakabuti sa akin? Tandaan po niyo mga minamahal, walang nakakaalam kung ano yung ating patutunguhan. Amen. Totoo po mga minamahal, meron tayong mabait na anak sa bandang dulo, basaguliro. Meron tayong basagulirong anak sa dulo, yung pala mga magagabitin ng Diyos. Amen. Meron tayong mga kakilala na akala natin mga mina okay lang, pero bandang dulo, nagiging napapasama. Amen. We don't know what is our future, but God does. Alam ng Diyos kung ano ang ating hinaharap. Amen. Design na niya. Alam na niya mga minamahal. At yan mga minamahal ang sinasabi niyan, bawat isa sa atin, tinawag niya according to our purpose. God's purpose. Ating basahin para sa kapakanan ng ating po mga minamahal na mga bisita, Romans chapter 8, verse 28. Amen. Praise the Lord. Amen. Ito pong nakasulat. At nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip na gumagawa sa ikabubuting ng mga nagsisiibig sa Diyos, sa makatuwid bagay niyong mga tinawag alinsunod sa kanyang nasa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa niyan, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, all we know that all things work together for good to them that love God and those who are called according to His purpose. Life is not about our personal dreams, but God's purpose on us. Ang pagiging buhay natin, mga minamahal, ay hindi kung ano yung ating sariling pangarap sa buhay. Ang dahilan kung bakit tayo na dinawag na malapantabuhay sa mundo ito ay para hanapin ang kalooban ng Diyos para sa atin. Amen? Brother, paano yan? Gusto ko maging inhinyero. Sino may sabi sa yung hindi ganyan ang kalooban ng Diyos sa iyo? Gusto ko maging doktor. Gusto ko maging mayaman. Sino may sabing hindi yan ang kalooban ng Diyos para sa iyo? Amen? But what I am saying is, let not that be the focus ng iyong paglilingkod, kundi yung kalooban ng Diyos na nagbibigay sa iyo ng lahat ng biyaya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ilan mga minamahal, kaya kung minsan nakakatakot kapag tayo nagpapatotoo, sinasabi natin, ang aking bahay dati maliit, ngayon malaki na. Sabi ng baguhan, ay maganda pala, lalaking bahay. Ang dati natin ni bisikleta, hindi ko makabili. Pero ngayon 3 sasakyan, brand new. Ay, maganda pala pag maglingkod, brand yung kotse. Kapag ikaw may naglingkod, may karamdaman ka, pagagalingin ka na malapay, ay maganda pala maglingkod, pagagalingin. Nakatingin na tayo doon sa pagpapala. Nakakalimutan natin Diyos na nagpala. Palabang mo natin ang ating malapay doon. Pakatandaan niyo mga minamahal, with or without the bahay na malaki, meron ang wala man yung kotse na marami na yan, o meron pagpapagaling o wala, pero nandyan parati sa atin ang Diyos na mapagpala. Hindi tayo iniiwanan, hindi tayo pinapabayaan. Amen! Bakit matamlay ka ngayon, kapatid? Kung talagang nasa isip mo yan, na even though, mga binama, sabi nga, di ba, sinasabi natin, mas kinawa, walang milyon-milyon sa bangkong basta't may Kristo sa puso. Di ba? Because Jesus is the answer. Jesus is everything to us. Whatever you need, when you need and call Jesus, sabi niya, call unto me and I will answer thee and I will show thee great and mighty things which thou knowest not. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng tinugon ng Diyos sa kanilang panalangin, sumigaw ng praise the Lord. Kaya nga mga anak ng Diyos, hindi pinoproblema, maski na sila po mga minamahal na napapahiya. Pagdating sa bahay, pag lalabas, nakabarong, yan na naman si Ninong. Magpipraise the Lord, hallelujah na naman. Amen? Hindi na yan pinapansin na mga anak ng Diyos. Amen? Hindi na natin ikinakahiya na tayo may dalang Biblia. Hindi na natin ikinakahiya, mga minamahal na tayo tawaging mga praise the Lord, aliwaya. Sapagkat alam natin, mga minamahal, ang ating ginagawa ay buong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Magtawa man ng ibang tao, mga minamahal.
Sabihin ba nila mga minamahal, ikaw ay nababaliw na? Okay lang masabing mababaliw pero sa paglilingkod sa Diyos. Amen? Amen? Totoo yan mga minamahal. Sila, kung sila nababaliw, saan? Kung hindi sa Diyos. Nababaliw sila sa anumang mga kamunduhan na yun ay magpapahamak sa kanila. Ang Kristiyano, mga minamahal, maski na lumuluha, tuloy-tuloy pa rin ang kanilang paglilingkod. Nagiging katawa-tawa dahil sa mga bagay na akala ng ita hindi maintindihan ang ginagawa. Papalakpak ka ba naman? Sasayaw-sayaw ka ng ganyan. Amen. Tatas-tas ka ng kamay. Sasabihin, wala na yan. Hindi nila alam. Ito ang buong kalooban ng mahal na Panginoon. Nung ginawa natin yan, mga minamahal, ang sakit ko sa puso pinagaling ng mahal na Panginoon. Nabayaran ko ang aking pagkakautang. Inayos ang aking buhay. Ngayon, mga minamahal, sino magsabing baliwala at nakakabaliw ang pagpalakpak, pagsayaw at pagpupuri sa Diyos? Amen? Lahat ng ginagawa natin, mga minamahal, ay hindi ito maintindihan ng makasanlibutan. Pero tayo mismo, even from the youngest up to the oldest person in this place, alam natin, ito ay pawang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. 2 Corinthians chapter 4, verses 7 up to 9. Tingnan niyo mga minamahal, kung anong ginagawa ng mga anak ng Diyos. Kylie? Amen, praise the Lord. Dito po sa 2 Korinto, Kapitulo 4, versikulo 7 hanggang 9. Ganito po ang sinasabi. Ngunit taglay namin ang kayamanang ito sa mga sisidlang lupa upang ang dakilang kalakhan ng kapangyarihan ay maging mula sa Diyos at huwag mula sa aming sarili. Sa kabi-kabila ay nagigipit kami, gayon may hindi nangahihinagpis. That's right. Nangagtitilihan, gayon may hindi nangawawalan That's ng right. pag-asa. Pinag-uusig, gayon may hindi pinababayaan. Inilulugmok, gayon may hindi nangasisira. Ipalakpak ang malakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal! Amen! Maraming taon din nakakaintindi niyan. Amen! Akala nila, mga minamahal, kung tayo lang hindi nakakilala sa Diyos, siguradong babalikan natin sila. Kapag tayo nakaramdam na tayo parang inaapi, we will go against them. For sure. Amen. Sapagkat hindi tayo pinanganak kahapon. Pero dahil sa ang Diyos ang naninirahan sa ating mga puso, natuto tayo magpatawad. Amen. Natuto tayo magmahal sa ating kapwa, maging sa mga nagalit na galit sa atin, nagagawa nating mahalin. Ipinapanalangin sila sa ating pananalangin. Oras na yan, mga minamahal, binabanggit natin sila. Nanawa sila rin ay pagpalain ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, tignan niyo ha, sabi niyan, ngunit taglay namin ang kayamanang ito sa mga sisidlang lupa. We consider these things as our wealth. Amen. Hindi pera ang totoong kayamanan ng mga tunay na anak ng Diyos. Yung para maya nararamdaman mo ang banal na presensya ng Diyos, kayamanan yan galing sa ating mahal na Panginoon. Yung maya't maya, mga minamahal, nagagawa mong i-overcome whatever trials na meron ka, ang sinasabi ng Biblia, yan ay kayamanan galing sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Kaya nga mga minamahal, sabi diyan, wag magkabi-kabila, nagigipit kami. Lahat ng taong nakaramdam ng nagigipit, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Totoo yun. Yung iba nga mga minamahal, bago dumating dito, naglaba kahapon para lang magkaroon ng pamasahe. Makarating lang ngayon para purihin ang Diyos. Amen? O, sabi diyan, kaya't maya nagigipit kami. Sabi diyan, ngunit gayon may hindi nangaghihinagpis, nangagtitilihan, umiiyak. Amen. Sometimes umiiyak tayo mga sa dati ng problema. Gayon may hindi nawawalan ng pag-asa. Panawa po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kita niyo mga minamahal, grabe daming problema. Kausapin niyo mga katabi niyo. Magsasabi ng problema yan sa iyo. Pero nakita niyo mamaya nagpapatuto dyan. Amen. Ang ikukwento nila sa iyo hindi yung problema, kundi ang Diyos na nagbibigay sa kanila ng lakas mapaglabanan ng problema.
Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pinag-uusig, gayon may hindi pinababayaan. Grabing pagmamahal yan ng Diyos. Amen? At sabi niya, inilulog mo. Di ba may mga puwersa, tayo mga minamahal, hinihila para tayo talagang mapasailalim at talagang tawag natin, hindi tumawag sometimes, nagiging crab mentality ang ilan, pero doon kung sila nga'y crab. Amen? Pero ang sabi diyan, inilulog mo. Pinipilit tayo. Gusto nating umahon, pero may mga puwersa talaga na talagang hinihila tayo na tayo Pero ang sabi niya, hindi nangasisira. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Alam niyo bang napakabait ng Diyos? Lahat ng magsabing napakabait ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. God is good! Amen! Ang sabi niyan, how can we do God-centered walking or racing or journeying sa ating paglakad? Paano natin, habang hinihintay natin ang pagbabalik ng Diyos, paano natin gagawin yung God-centered perception? Anong gagawin mo? Brother, maski na anong gawin ko, talagang nandyan talaga. Di ba yung awitin? Yung mga problema, hinihila ako ng mga problema. Ginaganon-ganon natin mga minamahal. Pero sabi ng Biblia, ang unang-unang dapat gawin ng mga anak ng Diyos ay i-recognize na ang Diyos ay siyang makapangyarihan sa lahat. Lahat ng naniniwala dyan, pumalakpak ng malakas sa ating malabing. Kung alam mo na ang Diyos ay pinakamakapangyarihan sa lahat, dahil kung nagdududa ka pa ngayon, paano nakalutang ang mundo? Saan nanggagaling ang hangin na hinilalanghap mo? Amen? Kung nagdududa ka pa sa ngayon, amen? Paano tayo nabubuhay? Alam niyo yung papunta sa ospital, yung babayaran mo yung oxygen, magkano bawat tangke? Ang mahal. Dito, libreng-libre. Inihinga natin. Pinaralakas tayo malapay noon. Kung hindi totoo ang Diyos, paano lulutang ang araw? Paano nakikita mo ang buwan? Paano mga planeta hindi nagbabanggan? Lahat yan, mga minamahal. Patunay na ang Diyos ay buhay. Palapakan po natin ang ating malapay noon. Pero ang Diyos na ito, ang sabi niya, John 3:16, kindly, up to 17. From the book of John, chapter 3, verses 16 up to 17. Amen. Dito po sa aklat ng Juan ng Kabanata 3, ang talatay 16 hanggang 17. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino man sa kanyang sumasampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. That's right. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanglibutan upang hatulan ang sanglibutan, kundi upang ang sanglibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Amen. Ibigay ang palagpag para sa Diyos na buhay. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Amen! Ang sabi ng talata, mga minamahal, kapagamat nandun, mga minamahal, if you know that God is the supreme, among all, masasabi natin makapangyarihan, sige, you should believe in His promise and His plan. Amen? Ang sabi ng talata, mga minamahal, for God so loved the world. Pag sinabing so, ewan ko kung anong measurement ang pwede niyong gawin dyan. Gamitin mo na lahat ng metrics na gagawin mo. Even English na metrics yan. Ano man panukat yan, lupit man yan, o kung ano man. Gamitin mo lahat. How can you measure that word? So love the world. Ibig sabihin, mga minamahal, ganon ang pag-ibig ng Diyos. Walang sukat! Amen! Kaya nga mga minamahal, mapalad tayo. Bagaman tayo, mga minamahal, sinasabi natin, hindi karapat-dapat, ginawang karapat-dapat, mapabilang sa kanyang banal na iglesia. Amen? Tayo, mga minamahal, kinahabagan ng malapay noon, upang tayo po, mga minamahal, mapabilang doon sa sinasabi, for God so loved the world, that He giveth His only begotten Son, and whosoever believeth in Him shall not perish, but have everlasting life. Alam po niyo, mga minamahal, nung napako ang mahal na Panginoon sa krus ng Kalbaryo, atin mo ng palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. When Jesus shouted, unang siya nandun sa krus, sabi niya,
it is finished. Nung narinig natin lahat ng buong mundo ang salitang it is finished, ibig sabihin yan, mga minamahal, our winning skill, our knowledge to overcome, all is done. Kayang ibigay na yan sa iyo ng ating malapin. Amen? Believe it! Maniwala kayo, mga minamahal. Ngayong oras na ito, ang ating certificate, yung di ba yung pagtakbo mayroong plake? Di ba binibigyan ka o kaya medalya? Maniwala kayo, mga minamahal, doon sa langit, nandun na yung ating medalya, naghihintay sa iyo at sa akin. Bakit? It is finished! Amen! Huwag mong problemahin anumang takot ng banta sa iyong buhay. Anumang problemang darating sa iyo, nagiging dahilan upang ikaw ay lumuha, ikaw ay magkaroon ng pagdududa. Huwag mong papansinin yan. Ang kailangan mong paniwalaan, pinangakuan tayo ng Diyos. It is finished! Ikaw, anak, makakasama kita. Despite all the hurdles in life, you will be with me in paradise. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Brad, paano yan? Ang hirap naman yan. Paano yan? Kindly, aklat ng Jeremiah, chapter 32, verse 27. Malapit na po tayo magtapos. Amen? Aklat ng Jeremiah, kabanata 32, talatay 27. Amen. Kalang Jeremias, kabanata 32, 27, ito pong nakasulat. Narito, ako ang Panginoon, ang Diyos ng lahat na tao. May anumang bagay-bagay na totoong mahirap sa akin? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Sabi ng Panginoon, ako ang Panginoon, ang Diyos ng lahat ng tao. May anumang bagay-baga na totoong mahirap sa akin? Meron ba mahirap sa Diyos? Meron bang hindi kaya niyang gawin? Everything to our God is possible. Amen? Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Kaya kung sa ngayon nagdududa ka, paano ako, kapatid? Ako ay talagang nahirapan sa ngayon. Bibitaw na nga yata ako. Ito na nga yata ang huling Sunday na pagdalo ko eh. Dahil talagang ayaw ko na eh. Magtiwala ka sa kakayahan ng Diyos. Ang Diyos, pag sinabi niya, ops, tinawag kita anak, ang pangalan mo, medalya mo nakasulat na doon, kapag ikaw ay bibigay na, magbibigay ng Diyos ang iyong kalakasan na kailangan sapagkat siya ay nagbibigay ng sapat na kalakasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Second, rest in His plan. Kung ikaw ay tumatakbo sa takbuhan, mga minamahal, huwag na huwag mong kalimutan na pinangakuan ka ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Do you believe that when we were one among those chosen children of God, as you run your race set for you, walang pwedeng gumalaw sa iyo. Yung supervisor mo na galit sa iyo, sasabihin niya, tatanggalin kita. Gagawin ko lahat ng aking makakaya, matanggal ka sa kumpanya para mawalan ka ng trabaho. Huwag ka matakot. Kakampi natin ang Diyos. Amen! Amen! Yung sinasabi nila, lahat gagawin ko para ikaw ay lumuhod muli sa lupa. Huwag niyong paniwalaan yan. Ang sinasabi ng Diyos, hindi kita iiwanan, hindi kita pababayaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, Exodus kabanata 23, talatay 20, italon sa 22. Kindly. From the book of Exodus chapter 23, verses 20 and 22. Dito po sa aklat po ng Exodus, kabanata 23, talata po ay 20, talon sa 22. Ito pong nakasulat. Narito, aking sinusugo ang isang anghel sa unahan mo upang ingatan ka sa daan at upang dalhin ka sa dakong aking inihanda sa iyo. That's right. Amen. Datapwat kung didinggin mong lubos ang kanyang tinig at gagawin mo ang lahat ng aking sinasalita,
ay magiging kaaway nga ako ng iyong mga kaaway, kaalit ng iyong mga kaalit. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa Diyos. Ibigay nga ang pinakamalakas na palakpak, mga minamahal. Grabe. Tinayo yung first verse, mga minamahal. Napakabait ng Diyos. Amen? Amen? Ito mga salitang ito, kung titignan nyo mga minamahal, nababasa naman natin ito. Pero every topic na ginagawa natin sa bawat banal na gawain, kaya huwag kayong absent, mga minamahal. Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga Bible studies, atindihan ninyo. Even our online programs na ginagawa, makinig kayo. Dahil sa bawat banal na gawain, makikita nyo ang pangungusap ng Diyos sa bawat isa sa atin. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Exodus 23:20, sabi niya, Behold, I send you an angel before thee. Bago ka palang makarating, may nauunang anghel sa atin. Kaya huwag kang matakot na, ayun, naglalakad ako. Sabi ng patuto kanina, marami mga hold-upper, pero biglang pagdating na pinag-iingatan. Bakit? Bago ka pa dumating doon, tapos na yung problema, wala na yung hold-upper. Pinag-iingatan ka na. Yung iba, hold-upin na, hold-up ito. Sabi na, hallelujah, praise the Lord. Gumagano sila mga minamahal, ops, hallelujah, praise the Lord ka, hindi ka kasama. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng Biblia, I send an angel before thee to keep thee in the way. Para pag-ingatan ka as you travel, as you race. Para pag-ingatan ka, nagbibigay siya ng anghel. Habang ikaw ay tumatakbo, may mga problema. Nag-ibibigay siya ng anghel upang ikaw ay pag-ingatan. Sabi niyan, and bring thee into the place which I have prepared. Take note the word prepared. Ito yung sinasabi ko. Kung tayo tinawag, pinili naman ng Panginoon, may nakahanda ng langit para sa atin. Amen. Lahat na naniniwala dyan, sumigaw na praise the Lord. Sabi ng Biblia, in my Father's house are many mansions. Kung hindi totoo yan, hindi ko sana sasabihin sa inyo. Pero pupunta ako doon ngayon upang ipaghanda kayo ng kalalagyan. Babalik ako. Babalikan ko kayo. Sabi niya, upang nasa ganun, kunin kayo. Kung nasaan ako, doon din kayo paroroon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. That is the place prepared for us by God. Amen. Yan ang inihanda sa iyo. Mga minamahal, huwag kang palutay-lutay. There is a place prepared for us. Hindi po pwedeng pagpalagpak mo, palutay-lutay. Hindi pwedeng malungkot ka parati. Hindi pwedeng nakasimangot ka parati. Hindi pwedeng problematic ka parati. There is a place prepared for us. Amen! Why not look at that? Sabi ng Biblia, kapag dumating problema mo, hindi ka pababayaan ng Diyos. May anghel na uuna upang hindi ka magalaw sa iyong paglakad. Naintindihan ba natin yun, mga minamahal? Bakit parang ang bagal-bagal mo? Para paparating na ang Diyos, parutay-lutay ka pa rin. Huwag. There's a place prepared for us. Amen! Ito pa ang pangako ng Diyos. Grabe, ibigay mo yung palakpak na napakalakas mula sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. But if, sabi diyan, sa verse 22, but if thou shalt indeed obey His voice. Take note hindi sinabing hear His voice, kundi obey. Amen. Pag sinabing obey, gawin mo. Hindi pwedeng pakinig ka lang, nandito ko, nakinig ka, pauwi mo, kalimutan mo na. Hindi pwede yun. Pag nakita na rin mo salita ng Diyos, gawin mo. Pag sinabing gusto mo na ikaw ay magkaroon ng pagpapala pinansyal, magkaroon ka sa bumbakit handog, gawin mo. Hindi po pwedeng yung sarili masunod. Amen. Kung gusto mo uminit ka, magpasting ka, gawin mo. Dahil para sa iyo yan at hindi para sa iba. Amen. Sabi diyan, if thou shalt indeed obey His voice and to do all that I speak, then I will be an enemy unto thine enemies. Magsabi kayo, sinong umaaway sa iyo? Amen?
huwag ka mag-react. Sitting pretty ka lang. Bakit? Ang inaaway nila, Diyos na may likha ng langit at lupa. Makikita mo, mga minamahal, yung taong nang-aaway sa'yo, despite all the pagmamahal na pinapakita mo, galit na galit pa rin sa'yo, makikita mo siya kung paano siya i-tumble down ng mahal na Panginoon. We are not praying for that thing to come to Him. Sa totoo lang, gusto natin sila rin magbahan ng buhay na walang hanggan. But it's the decision of God. Kung desisyon ng mahal na Panginoon, sinasabi niya, sobra ka na pinapahirapan mo na ang anak ko na yan. Ang sabi niya, ang kaaway mo, magiging kaaway ko. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Thine adversaries, ang sabi niyan, ay lahat magiging kaaway ng mahal na Panginoon. Bakit? Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, nandun parati ang pag-iingat. Kaya kapag ikaw ay naglalakbay, sa ngayon, lahat tayo, we are running our respective races. Amen? Meron tayong kanya-kanyang inilagay sa atin ng ating mahal na Panginoon. Ang ilan talagang natatakot, ang ilan talaga namumroblema. Pero ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kindly, Aklat ng Awit 91, talatay 5 hanggang 8, italon sa 10 hanggang 11. Amen. Amen. Dito po sa Beloved Aklat ng mga Awit, instrumentalist, please. ang kabanatay 91, ang talatay 5 hanggang 8, talon sa 10 hanggang 11. Ikaw ay hindi matatakot sa kakilabutan sa gabi, ni sa panaman na humihilagpos kung araw. Dahil sa salot na dumarating sa kadiliman, ni dahil sa pagimaman na sumisira sa katanghaliang tapat. 1,000 ay mabubuwal sa iyong siping at 10,000 sa iyong kanan. Ngunit hindi lalapit sa iyo. Iyong mamasdan lamang ng iyong mga mata at iyong makikita ang ganti sa sama-sama. Sa 10, walang kasamang mangyayari sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda, sapagkat siyang magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Ibigay ang palakpak sa Diyos naman. Lahat ng tumatakbo ngayon, mga minamahal, may kanya-kanyang distraction ang ginagawa ng dyablo. May mga pana kung ano-anong ginagawa para ikaw ay pahamak. Pero ang sinasabi ng talata, mga minamahal, thou shall not be afraid. Lahat ng hindi natatakot, sumigaw ng praise the Lord. Maski na anong problema meron ka ngayong kapatid, normal bilang tao, nakakadama ka ng takot. But because of your trust in the Lord, ang sinasabi ng Biblia, huwag kang matakot. Amen? For the terror by night, sa gabi, nor for the arrow that flieth by the day. Gabi, umaga. Nor, sabi niyan, the pestilence that walketh in darkness, nor for the destruction that wasteth at the noonday. 24 hours ka binabantayan ng Diyos. Sabi niyan, gabi, umaga, dilim, katanghalian, nandoon ang pag-iingat ng mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan. Ibigay na palagpag na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Sabi niyan, thousand shall fall in thy side. Makikita mo, dumaan ang COVID-19, ang dami nakita natin, maraming namatay. Amen? Thy fall in thy side. 10,000 at thy right hand, but it shall not come nigh thee. Nakikita mo kaliwat kanan namamatay. Pilipinas, 60,000 plus. Nationwide, ilang milyon yan. Amen? Napakalaki, even the worldwide, napakalaki yung COVID-19. Daming namatay. Magtataka ka, ba't nandiyan ka pa rin, buhay na buhay? Huwag mong sabihin walang COVID-19 dun sa kabarangay mo. Ang ilan taga Manila nga eh. Ang ilan nandun talaga lahat ng bansa noon, lahat ng baryo, pinasok ng COVID-19. Pero ang sabi ng talata, makikita mo na papahamak ang mga taong di naglilingkod sa Diyos. Pero ang COVID-19, anumang gawa ng kaway, hindi kailanman lalapit sa mga maiinit at piniling anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kung naglalakad ka, hindi ka lalapitan. Ito, paano yung bahay ko? Oh, ang sabi dyan, there shall no evil befall thee,
neither shall any plague come nigh thy dwellings. For he shall give his angels charge over thee to keep thee in thy ways. Nakita niyo sinasabi, mauuna yung anghel? Ito. Amen. Kaya maski natutulog ka ng gabi, bakit may tatamaan na ng ligaw na bala? Patapat niya. Pero hindi tumutuloy, hindi siya namamatay. Bakit? May anghel na nag-iingat sa iyo. Overnight, ang mga Kristiyano, walang pinto yung bahay, madaling sirain. Kayang-kayang pasukin ng magnanakaw. Yung atsang natin magkapatid na nagpatutuo. Tataka siya mga minamahal. Nagpatutuo yung mismo yung tataka sila. Pasukin natin yan. Walang nakabukas ng pinto. Dahil nag-overnight kasi mga Kristiyano. Amen. Iniwanan ng bahay, bahala ka man na Panginoon. Lahat ng gusto mag-overnight, pumalagpak ng malakas sa ating mga Panginoon. Amen. Papasok ang magnanakaw. Kita nila, ba't may umaawit? Ba't hindi lang isa, madami silang umaawit? Walang tao dun sa bahay. Sabi na, huwag natin nakawan yan. May tao sa loob, hindi po pwede. Pero tignan niyo mga minamahal, ang mga anak ng Diyos, nandito, nagpupuri, sa kanilang iniwanang mga tahanan, pinag-iingatan ng mga anghel ng Diyos. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Brad, kailangan kong mabuhay. Kailangan kong magtrabaho. Kailangan kong gawin ito. Kaya kung minsan hindi ako kailangan, nandun natatakot ako. Pagka kailangan ko talagang bumaba muna sa pagkamanggagawa, pagka mga awit, pagka-instrumentalist. Brad, huwag na huwag mong problemahin ang mga bagay na yan. God can supply your need. Amen? Ating basahin mga minamahal. Last 3 verses ito mga minamahal. Last 3 verses. Sabi niyan, Pilipias, ang kabanatay 4, talatay 19. Kindly. Aklat ang Pilipos, ang kabanatay 4, talatay 19. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Pilipos, Kapitulo 4, ang talata po ay 19. Ganito po ang sinasabi. At pupunuan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kanyang mga kayamanan sa kalulhatian kay Kristo Jesus. Ibigay ang palagpag na napakalakas para sa iyo. Ang sabi diyan talata. Therefore, sabi diyan, but my God shall supply all your needs. Magbanggit ka kung anong gusto mong need. Financial, mahal na Panginoon. Amen? Hindi niya sinabing, all your wants. Ang sinabi niya, all your needs. Amen? Wala ka mang milyon. Pero kapag kailangan mo ng pagkain, gumagamit siya ng tao magbigay sa iyo ng bigas. That is the need. Kayang i-provide ng mahal na Panginoon. Wala kang masakyan. Wala kang pera. Pero dadalo ka ng barangay, wala kang pera. Kausapin mo ang konduktor, Brad, dalo ko sa San Carlos, wala akong pera. Sasabihin ng konduktor, wala kang pera, di pa barong-barong ka, wala kang pera. Anong ginagawa ng mga anak ng Diyos? Praise the Lord, hallelujah. Amen? Anong sinasabi maya-maya mga minamahal? Sabi ng konduktor, bigyan mo ng pamasayan, bigyan mo 100, bigyan mo para magkaroon ng pagkain mamaya. Pag-uwi niya doon, ilibre mo na, huwag mo na tignan kunin, huwag mo na singlingilin. Bakit? Kayang i-provide ng Diyos lahat ng pangangailangan mo. Amen? All your need. Kaya COVID-19, hindi mo kailangan ng milyon para ikaw ay doon sa malagay sa mamahaling ospital para ikaw ay mabuhay. Ang ilan sa atin, ang ginawa nila, nagpuri na nagpuri. Nahirapang umiyak. Pero tuloy-tuloy, is bubbling. Sa kakababling nila mga minamahal, nawala yung plema, nakahinga sila, pinagaling sila ng mahal na Panginoon. There is power in the name of Jesus! Amen! Manampalataya ka lang sa kayang gawin ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, all your need, according to His riches. Hindi niya sinabing, according to your riches. No. Ang sabi niya, His riches. Lahat na naniniwala napakamayaman ng Diyos. Pumalakpak ng malakas sa ating mga Panginoon. Pag sinabing His riches, ang kaya mong bilangin, magbilang ka ng kung anong kaya mong bilangin, trillion, quadrillion,
Milyon yun, kung ano mga milyon yan. God can give you more than that because we base the blessing not on your capability, but on the blessing and riches of God. Amen! Mabubuhay ka. Hindi mo mapaliwanag ang mga tao mayaman, gumagastos ng milyon-milyon para lang mabuhay sa COVID-19. Ikaw ni piso, wala. Pero pa nagpagpupuri, meron kang Kristo, meron kang Diyos. It's more than a million! Yan ang kapangyarihan ng isang taong tumatakbo, tinawag ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Alam nyo, bago tayo mag-close, God has a meron siyang gustong mangyari sa atin. Dream ba? May pangarap ang Diyos para sa iyo at para sa akin. Lahat ng gustong malaman ito, ibigay mga ang pinakamalakas na palakpak sa ating mahal na Panginoon. Ina nyo ha? Ito ang pangarap ng Diyos sa atin mga minamahal. Psalms 23 verse 1 up to 6. Tingnan nyo, ito'y pangarap ng Diyos sa atin. Pangarap ng Diyos, ang sabi diyan, the Lord is my shepherd, I shall not want. Pangarap ng Diyos, ibigay lahat ng pangangailangan natin, bawat isa sa atin. Amen? Kaya hingin mong gusto mong hingin. Unang bagay na mahirap, sapagkat gusto ng Diyos ibigay. Kaya nga sabi niya, the Lord is my shepherd, I shall not want. Pag sinabing wala ka ng pangangailangan, everything is provided because God is your God. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Verse 2, sabi diyan, He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside still water. Ang sabi diyan, He guide us on our ways, on the ways we need to walk towards blessing He prepared for us. Anak, yung pagpapala na yan na sinasabi mo, makakawala sa iyo sa paglilingkod sa Diyos. Dito ka, milyon-milyon kikitain mo dyan, pero mawawalang kaluluwa mo. Dito ka, piso-piso, pero ito, diretso, paglilingkod sa mahal na Panginoon, papunta sa langit. Ang Kristiyano na burido, sana kung milyon yung sayang. Amen? Pero mawala naman ako sa paglilingkod. Bahala ka na sa akin, mahal na Panginoon, dito na lang ako. Maski na konti, importante, tuloy-tuloy ang paglilingkod ko sa iyo. Malaman mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Isang patutuo lang mga minamahal noon, nung ako'y nagtatrabaho dyan sa VMU, maliit ang sweldo. But sabi ko nga, nung nagsabi sa akin, gusto mong pumasok sa TESDA, sa gobyerno, malaki ang sahod kaysa kumpara sa sinasahod mo dyan. Sabi ko, nung una, siyempre, tuwa, di ba? Kailangan natin ng pera. Magsisinungaling ko pag sinasabi kong hindi ko kailangan ng pera. Lahat tayo kailangan natin yan para mabuhay. Amen? Pero mayroong mas mahalaga dyan na kayang ibigay ang anumang pera. Yan ay ang ating mahal na Panginoon. Palabahan mo natin ating mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung itong pagpapala na dumarating sa akin ay totoong pagpapala, maraming salamat. Tinugon mo ang panalangin ko. Pero kung itong pagpapalang ito'y makakawala sa paglilingkod ko sa iyo, una pa lang, i-reject mo na kagad ako sapagkat mas mahalaga ka kaysa anumang pagpapalang darating na ito. Simple prayer yan, mga minamahal. Galing sa isang taong naghihirap, sa isang taong walang may pagmalaki sa buhay. Alam mo niyo, mga minamahal, hindi sinabi naman, okay, wag na. Hindi. Kapag yan ay pagpapalang para sa iyo, naka-prepare. Sabi ng talata, darating at darating sa iyo ang pagpapala na yan. Magiging pagpapala yan hindi para ipagmalaki, kundi para ipatutuo mo na ang Diyos tumutugon ng panalangin. Palagpakan natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. So, He guides us to the blessing. At ang sabi diyan, He restored my soul. Ang gusto ng Diyos, mga minamahal, ayaw niya ng lulupaypay. Lahat ng mga nakaramdam ng mga panlulupaypay, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Huwag kang manatili dyan! Hindi yan ang pangarap ng Diyos para sa atin. Ang pangarap ng Diyos, restore our soul. Amen? Kung ikaw nanghihina, magpakalakas ka. Strive to do it.
This is not the dream of God for me. Ang gusto ng Diyos, mainit ako naglilingkod. Ang gusto ng Diyos, nagpapagamit ako. Ang gusto ng Diyos, maging manggagawa ko. Ang gusto ng Diyos, maging instrument. May ministeryo ako. Ang gusto ng Diyos, magbigay ako. Lahat gawin mo. Because that is the dream of our God. Next, sabi diyan, and though I walk through the valley of shadows of death, I will fear no evil, for thou art with me. Gusto ng Diyos, kapag dumating ang problema, dumating ang mga pagsubok sa buhay, ang kanyang anak hindi natatakot. Huh? Kita niyo mga inahan? Dinadasal natin parati yan, araw-araw, Psalms 23, pero hindi na nakikita na kung anong gusto pala ng Diyos sa atin yan. Amen? Ang sabi niya, ang anak ko, pangarap ko, bagaman kayo lumuluha, nandun natatakot, pangarap ko, time will come. Bagamat may mga problemang napakalaki, titignan na lamang niya sapagkat alam niya, hindi siya pinababayaan ng Diyos niya. Amen? Hindi na tayo natitinag sa anumang pagsubok sa buhay. Dahil alam natin, kasama natin parati ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito pa, thy rod and thy staff, they comfort me. Huh? Pangarap ng Diyos, ang kanyang mga anak, hindi na matitisod kapag sila, mga minamahal, ay na-rebuke or na-chastise. Take note ha, thy rod and thy staff, supposed to be palo yan. Amen? Yung rod talagang pamalo yan. Amen? Pero hindi nila kinagagalit yun. Ang sabi niya, they comfort me. Kapag pinagalitan ka, dahil sa nagkamali ka, hindi ka nagagalit sa nagalit sa mga ngaral mo. Iniibig mo to dahil nagkaroon ka ng chance pag-isipan ng mga pagkakamali mo. Salamat, makakabalik ako, patatawarin ako ng mahal na Panginoon. Palakpakan mo natin ang ating mahal na Panginoon! Walang salitang tisod sa mga tunay na anak ng Diyos. Amen? So kapag ano man nangyayari, kapag nangyayari yan mga minamahal, kapag yung kausap mo kapatid ay medyo, sabi yan, tisod ako dyan, mga minamahal. Ipa-remember mo lang, Psalms 21, mga minamahal. Makikita niyo mga minamahal, grabe ang pag-ibig at pangarap ng Diyos. Thou preparest a table before me in the presence of my enemies. In front of problems, we are so calm because we trust our God. Amen? Thou anointest my head with oil. Gusto ng mahal na Panginoon, parati tayong spiritually blessed. Gusto ng mahal na Panginoon yun. Kaya kapag kumikilos, huwag ka manood. Ang laki-laki ng mata natin kuminsan mga minamahal, kumikilos, hindi ba lang natin naramdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon? Gusto niya maramdaman natin parati spiritual na pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng nakadama ng banal na presensya mula kanina, sumigaw ng praise the Lord. Yung ilan, ayaw ko sa inyo, hindi yan ang pangarap ng Diyos sa iyo. Ang pangarap ng Diyos, uminit ka sa paglilingkod mo. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ito pa, my cup runneth over. Gusto niya pagpalain tayo financially, materially. Hindi totoong ayaw ng Diyos na ikaw ay yumaman. Hindi totoong ayaw ng Diyos na ikaw umangat sa buhay. Pangarap niya yan. Pero habang taglay mo ang mga pagpapalang yan, hindi dapat lumalaki ang ulo mo. Hindi dapat napapatingin tayo at napapamahal doon sa pagpapala, pero nakakalimutan natin ang Diyos na nagpala. Dapat, bagamat meron tayo ng mga yan, tandaan nyo, kaya magbigay ng Diyos, pwede rin niyang kunin yan. Amen? Amen? So kung ini-enjoy mo na ngayon ang mapagpapalang meron kagaling sa mahal na Panginoon, huwag mong pakamahalin yan. Ang pakamahalin mo, yung Diyos na nagpala sa iyo. Malamang mo natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Grabe mga minamahal. Goodness and mercy of God will not separate from us lifetime. Amen? Kaya nga sabi ko, God is good all the time. And all the time, God is good. Amen? Sapagat ang sabi niya, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Ito ang pinakamasarap sa dulo. Ang sabi diyan, and I will dwell in the house of the Lord forever. Malamang mo natin ang ating mahal na Panginoon.
pangarap ng Diyos, makapiling natin siya doon sa kalangitan. Amen? Amen? Huling talata, kindly, Revelations chapter 21, verses 2 to 4. Beloved instrumentalists, please. Amen. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, ang kabanata 21, ang talatay 24. 2 hanggang 4. Talatay 21, talatay 2. 2 hanggang 4. Amen. Kabanata 21, 2 hanggang 4. Ganito ang sinasabi, at nakita ko ang bayang banal, ang bagong Jerusalem, na nananaog mula sa langit buhat sa Diyos, na nahahandang gaya ng isang babaeng kasintahan na nagagayakang talaga sa kanyang asawa. That's right. At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa luklukan na nagsasabi, narito, ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao, at siya'y mananahan sa kanila, at sila'y magiging mga bayan niya, at ang Diyos din ay sa kanila, at magiging Diyos nila. Amen. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga That's mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon pa ng dalamhati, o ng pananambitan man, o ng hirap pa man. Ang mga bagay ng una ay naparam na. Amen. Palagpagan po natin ay napakalakas. Kapag tayo nandun na sa inihanda ng Diyos, na sinasabing, in my Father's house are many mansions, na sinasabi niya, in a twinkling of an eye, lahat magkakaroon ng rapture of the church. Kaya kinakailangan meron tayong overnight, meron tayong Miyerkules, meron tayong Linggo, nagpapakainit tayo every day and every moment of our lives. Doon sa kalangitan yun. Amen? Ang sabi niya, bagamat dami tayong problema dito, doon wala ka ng luha, hindi ka naluluha yung mata. Amen? Wala nang pananambitan. Di ka na, oh Lord, tulungan mo ako. Di na. Dahil kapiling na natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gustong dumating doon sa finish line, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. You were always fighting for us. Heaven's angels all around. My delight is found in knowing that you were the victor's crown. You're my help and my defender. You're my savior and my friend. By your grace I live and breathe to worship you. At the mention of your greatness, in your name I will bow down. In your presence fear is silent, for you wear the victor's crown. Let your glory fill this temple. Let your power overflow. By your grace I live and breathe to worship you. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome the world. Verse 3. You're ever interceding as the lost become the found. You can never be defeated, for you wear the victor's crown. You are Jesus, the Messiah. You're the hope of all the world. And by your grace I live and pray to worship you. Hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. You have overcome the world.
God. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You will overcome. You will overcome. Tingnan niyo itong last verse, mga minamahal. At the cross, the work is finished. You were buried in the ground. To say is you. Tingnan niyo, mga minamahal. Sabi dyan. At the cross, the work is finished. You were buried in the ground, but the grave could not contain you. For you were the victor's crown. Hallelujah. You have overcome. You have overcome. Hallelujah. Jesus, you have overcome the world. Mga minamahal, nakita niyo yung pangarap ng Diyos para sa atin. Pangarap ng Diyos, makapiling natin siya doon sa langit. That's His dream. Ang gusto ko maraman ngayon, iyan din ba ang pangarap ninyo, mga minamahal? Ang mahirap, baka ang Diyos lang ang may pangarap. Pero tayo unti-unti na tayong lumalayo. Iba na yung gusto nating pangarap. Iba na yung gusto nating sundan. Hindi na yung pangarap ng Diyos. Hinubad niya ang kanyang pagkadiyos. Nagkatawan tao, nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Hindi ito kinuha sa kanya yung kanyang buhay. Ibinigay niya ito para sa iyo at para sa akin. Sapagat sa pangarap na yan, gusto niya tayo'y makasama niya doon sa buhay na walang hanggan. Ang siguraduhin natin ngayon, mga minamahal, pareho ba tayo ng pangarap sa Diyos? Kung iba na ngayon ang pinapangarap mo, kapatid, sayang. Amen. Ang kailangan mo lang hingin ang gabay. Nalaman natin kung paano lumakad, how to run the race, at sigurado darating tayo doon sa finish line. We know that. Pinag-aralan natin. Lengthily na pag-aaral. Pero hanggat naririnig mo lang yan at hindi mo ginagawa, sinasayang mo ang para sa iyo. Kaya sa oras na ito, mga minamahal, tayo natin dumalangin sa Diyos. Ipikit ninyo yung mga mata. Hingin niyo sa Diyos ang kalakas. Grabe kung magmahal ang Diyos. Hindi niya binibilang ang mga pagkakasalang nagawa mo. Ang tinitignan niya, yung oras, momento na lumapit ka sa Kanya at humingi ng kapatawaran. Kaya kung ano man ang nagawa mo kahapon hanggang kanina, kalimutan mo na. Lumapit ka sa Diyos ngayon. Humingi ng kalakasan at kapatawaran. Tayo natin dumalangin. Dakilang Diyos, Amang Banal, sa iyong pangalan aming pinakamamalapit ng Jesus. Narito ang iyong mga anak. Nangangarap. Pareho ng pangarap na meron ka. Pero hindi namin maikakaila na may iba sa amin, unti-unting nawawala.
sa pandalangin ng aming iginagalang at pinamahal na Ebanghilista Waldo Estrada Almeda. Amin po mga minamahal na mga manggagawa. Sinabi mo sa iyong pangarap, you lead us to the way according to thy will. Ibalik mo po sila sa tamang daan. Daan na ibinigay mo para sa amin upang aming takbuhin. At sa aming pagpapatuloy, ipakita mo sa amin ang iyong provision, your protection daily. Upang mawala sa amin ang takot, mawala sa amin ang agam-agam, mawala sa amin ang kalungkutan, disappointment, and everything. Kami nagtitiwala sa iyo, mahal na Panginoon. Humingi kami kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkasala. Sa pandalangin na aming ginaganap minamahal na Ebanghilista Waldo Estrada Almeda. Ito ang aming samot panalangin. In Jesus' mighty name. Amen. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, saan man kayo naroon, ating beloved viewers ng ating Facebook live streaming, ang mga salitang inyong napakinggan, hindi lang ito para sa amin, para sa inyo. Kasama kayo. Ngunit kinakailangan ganapin nyo ang reglamento ng kaligtasan. Saan man kayo naroon na naman yung kalagayan, kayang-kaya kayong tugunin ng ating mahal na Panginoon. Ipangako nyo lang na kapag kayo pinagpala na, maglingkod kayo hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, kinakailangan manampalataya ka sa iisang Diyos. Walang ibang pangalan niya, Jesus. Pangalaway, pagsisisi. Hindi ka dapat magsisi sa harapan ng tao o sino man. Magsisi ka sa harapan ng Diyos. Sapagkat siya Diyos ng buhay, napapakinggan lahat ng binabanggit mo. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Mamaya, bago ka umuwi, tanggapin mo ang bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Sapagkat yan ay pangatlong reglamento. Hindi yan paglipat ng relihiyon, kundi yan ay pagtupad sa utos ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat hindi relihiyon ang kailangan ng tao. Ang kailangan ng tao ay si Jesus upang tayo maligtas. At ang pang-4, kung nakikita nyo, may nanginginig, umiiyak, parang malamig na nararamdaman, mainit, depende sa revelation sa inyo ng banal na Espiritu. Ang tawag diyan, bautismo sa Espiritu Santo. Pag natanggap mo yan, kapatid, anak ka ng Diyos. Sabi ng Biblia, lahat nilikha ng mahal na Panginoon, pero hindi lahat anak ng Diyos. Yan lamang tumanggap sa mahal na Panginoon. Sa oras ito, mga minamahal, itaas po ninyo yung mga kamay. Tayo po natin dumalangin ng pagkatanggap sa mahal na Panginoon. Maging sa iyo, ating po mga beloved viewers, ipatong mo yung kamay dyan sa yung screen o yung laptop o yung computer mo. Sa ating mga beloved na nandito, kapatid, na baguhan, tanggapin nyo ang ating mahal na Panginoon. Ipikit nyo yung mga tao, kayo tumingin sa kung saan. Kausapin nyo ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng aking sasabihin, sabihin nyo rin. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Isus. Sundan niyo, mahal na Panginoong Isus. Maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako po'y makasalanan mula nung ako'y nagkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawa. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo akong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal pa sa narito yung mga anak tumanggap. Saan man sila naroon, alam namin walang distansya, makahadlang sa iyong pagpapala sa kanila. Ano man kanilang kahiligan sa oras sa pandalangin na aming ginagamit ng Ebanghilista Waldo Estrada Almeda, ang pamaminaman ng mamangagawa, tugunin mo sa may malang kaparaanan, mahal na Panginoon. Ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa lahat ng katotohanan. Patawarin sila sa lahat ng kanilang mga nagawa pagkasala. Isulat mo ang kanilang pangalan sa katang buhay, 10 ng kanilang mamal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, sumama na po kayo. Pwede na po kayong sumama kayo kung inyong tinanggap ang mahal na Panginoon.
tayo mananalangin sa ating mga personal na pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, itaas po ninyo mga kamay, kanang kamay sa inyong mga ulo, ang inyong kaliwang kamay sa parte ng inyong karamdaman. Kung kayo may sakit sa puso, ang inyong kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng inyong puso. Kung ano man, sakit sa tiyan, kung kayo leukemia, sakit sa dugo, kung ano man cancer yan, ano man klaseng karamdaman yan, ipatong ninyo doon ang inyong kaliwang kamay at kayo ay mananalangin mga minamahal. Kung tayo may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo may mal sa buhay na natin lapit sa malapay, dalawang kamay taas. Walang imposible sa ating malapay noon. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamalapay ng sa salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway sa oras sa panalangin ng aming ginagamit. May Evangelista with Estrada Almeida. Ang pumaminaman naman manggagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, heart attack. I commit ka sa in Jesus' name. Lahat ng gawa ng kaaway, mga panlulupay-pay, pagbababag sa iglesia, ka sa in Jesus' name. Mga pananaping, ka sa in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Leukemia, ka sa in Jesus' name. Ang Philippine Downs, ka sa in Jesus' mighty name. Amen and amen. Be healed in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ng ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. Amen. At the top of our voices, let us shout 3 times, Hallelujah, praise the Lord. Amen. At sabi nga, mga minamahal, huwag magbibiro, sapagkat lahat niyan, mga minamahal, ay sabi nga, maging gawin natin yan. Ginagawa yan mula nung nilikhang, o ginawa yung ating banal na iglesia, mga minamahal, nung lumabas. That was 1980s pa. Amen. Ginagawa yan. Sa pagsagawa niyan, grabe! Maraming pilay nakalakad, bulag nakakita, lahat ng karamdaman, grabe. Matutuo ang salita at pangangaral ng man of God. Palabang mo natin ang ating malapay noon. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. 3 times, Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Kaya po nagtatapos ang maminamahal ang ating pag-asalan ng Diyos. To God be the glory. Narito na po ang ating pong kapatid, ang ating pong beloved elder, Brother Marlon, para sa ating mga announcement. Amen. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, sa ating pong pinagpalang mga ngaral sa hapong ito. Salamat sa ating malapay noon. Palakpakan po natin minsan ang ating Diyos sa buhay. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamalapay noon, ang pinapataas sa puri, paglulahati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamalapay sukar, dapat siyang papurihan, sambahin lutin. Amen. At ating di pinapabutang dobling paggalang pabati sa magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Weldes Estrada Almeida. At lagi po natin inaalala ang mawal turo nila isang aral ating pong minamahal ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kapong mga beloved children, sa ating pong minamahal na gagawa sa takong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa inyo man po, datihan man, isang palang hapon sa ating lahat, at syempre sa ating mga bisita, sa ating mga Facebook viewers, YouTube viewers, sa ating mga kabayan, na kayo po nariyan hanggang sa oras ito aming kasama sa Pupursa ng Panginoon. Maupalang araw po sa inyo, maupalang hapon sa inyo. Salamat sa ating Panginoon. Amen. At sa kanyang salita natin po napakinggan, patuloy nagsilbing pagkain ng ating nagugutom na kaluluwa. Amen. At sa oras na ito, sa ating pong regular announcement po mga mahal, tuloy-tuloy po ang balagawain ng Panginoon. Huwag na huwag po natin kalimutan ang sabi ng propeta ng Diyos. Napakahalaga ang pagtalo ng 3 beses sa isang linggo, sapagkat dito lamang tayo may kalayaan na magpuri sa Panginoon at maramdaman ang kanyang matamis na presensya, na kung saan ito ang pinagmumulan ng ating pananampalataya, yung ating katatagan, anumang problema mayroon tayo. Kapag tayo ay laging sumasagana sa gawain ng Panginoon, hindi tayo kailanman may lulumunan ang mga problema at pagsubok na yan. Ang ating pong midweek service, itong darating na Wednesday, mag-start ng 1:00 ng hapon, matapos na po na 5:00 ng hapon din. At ang ating pong overnight prayer, itong darating na Friday, o every Friday, nag-start po ng 9:00 ng gabi, at matapos na po 6:00 ng umaga na po ng Sabado. At ang ating pong general service po, tuwing Sunday, tulad kanina, nag-start po tayo 9:00 ng umaga at matapos na po tayo 3:00 ng hapon. Amen? Kaya muli, ang panawagan ng Panginoon, patuloy tayo ay dumalo ng dumalo sa gawain ng Panginoon.
3 times a week po mga minamahal, Miyerkules, Biyernes, at Linggo. Sa mga minamahal na kababayan, sa mga Facebook and YouTube viewers, sa mga malapit po na Balagawain Malapainon, Jesus Miracle Crusade International Ministry, na malapit dyan sa inyong kinaroroonan sa oras ito, mas mainam na kayo po ay mas makadalo sa mismong gawain ng Malapainon upang lubos-lubos pang pala ang inyong matamas sa Malapainon. Gayon din sa Bible study po, every Tuesday sa Barangay Tubag, sa ating pong Tamundong Residence po, Idinaraos. Huwag natin kalimutan, suportahan, dumalo every Tuesday, mag-start alas 2 ng hapon, alas 2, matatapos na po alas 5 ng hapon. Amen. At sa ating pag-uwi, huwag kalimutan, idaan, ihulog ang inyong 5 piso, 10 piso, doon sa maliit na box po, mga minamahal, sa inyong pong likom, upang yung mga malilikom dyan ay makapagpatuloy ang Balagawain Malapainon through TV program po, mga minamahal. Kaya idaan nyo lamang yung inyong 5 piso, 10 piso po ang maipasya ng inyong puso, ihulog nyo lamang po doon sa box. Lubos po kayong pagpapalain ng Malapainon. Amen. At huwag natin kalimutan ang maghayo na maghayo. Amen. Sa ating mga kakilala, katrabaho, sa ating mga kamag-anak hindi pa totally na-receive sa Malapainon, huwag tayo manghinawa, ibahagi natin ang kabutihan ng Malapainon. Ang Malapainon laging handa sa kanilang panunumbalik, sa kanilang pagtanggap sa Malapainon, upang makasama natin sila sa langit sa buhay na walang gasapin ng Malapainon. At yung pag-follow up po natin sa ating mga kapatiran na bihira na po nating makasama sa paglingkod sa Malapainon, napakahalaga na sila po ay atin din pong makausap, masabi na sila inahanap ng Malapainon, at napakahalaga yung pong pagkakaroon ng time na talagang makasama natin muli sila sa paglingkod sa Malapainon. Yan ay lubos na ikatuwa ng Malapainon. Huwag po natin ipagkait yung oras, yung pagkakataon po na atin po silang ma-follow up po, mga minamahal. Amen? At sa nais mong magpalehans after ng closing prayer, lumapit lamang po kayo dito. Subalit, huwag niyo kalimutan, manalangin na po sa inyong kinaroonan bago po pumunta rito, mga minamahal. At gayon din sa nagnais pong magpa-counsel po sa may mga katanungan, spiritually, lumapit lamang po kayo sa ating mga beloved sisters, dyan po sa ating pong likuran, sa ating pong beloved Ate Divine, beloved daughter, ating pong beloved ordained preacher, sila po yung nasa inyong likuran, lumapit lamang po kayo, at sa ating mga beloved brothers po, dito naman sa luhuran ating pong beloved ordained preacher, lumapit po kayo, handa po nila kayong paglingkuran. At after din po ng ating pong closing prayer, mayroon pong practice, ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir, at siyempre ating pong beloved instrumentalist. Amen? Inulit po natin, after na ating pong closing prayer, may practice po ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. At kung di ako nagkamali, kasama na din po siyempre yung mga beloved singles or yung ating po beloved youth choir po, mga minamahal. Amen. Upang talagang ngayon pa lang, maaga pa lang ay matuto na po tayo sa mga choreo po, mga minamahal. Napakahalaga. Pati sa mga aawitin inialis sa Malapainon, napakahalaga yung ating po practice. At gayon din sa ating po beloved instrumentalist, wala po munang uuwi. Amen. At kung wala na po, amen. Tayo po'y tumayong lahat. Tayo po'y magkaisang magpasalamat sa Malapainon sa pinagpalang matagumpay na balagawain sa buong maghapon na ito. Amen. Tayo po'y tumayong lahat, mga minamahal. Tayo po'y darako na po sa ating pong closing prayer. Narito po ating beloved elder, Brother Romy Benitez, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong panapos na panalangin. Amen.